good morning mga kap. Happy Friday. Aga natin today, 6:30 on a Friday. Okay, so where are we heading? We're going to Sukat. We're going to Parañaque. Alright, today is the day na magpapa-install tayo ng quick shifter dito sa ating 450 NK. Alright, so we're gonna pick it up. We're gonna pick it up kay Gaspoholic. And then after that, we're gonna go straight to Reborn. Doon natin siya ipapakabit. Alright. So later I'll show you yung quick shifter natin. I'll also show you yung installation kung kaya. And then we'll talk about the price. Alright, let's go. Sana hindi traffic. Biyernes pa naman. Sana mag-apply ngayon yung sinasabi nilang Saturday is the new Friday, diba? Alright. Anyway, sana alas 8 pa kasi bukas ni Gaspoholic eh. Sana lang may gising na sa kanila pagdating natin doon. I think makakarating tayo doon ng maaga eh. I just opted na umalis ng maaga kasi grabe traffic dito sa Kabuyao lagi eh. Buti lang sure. Sa panginam na maaga kesa malate. Pag na-late tayo baka yung ilang minutong late natin hindi pa tayo pakauwi ng maaga. Abutin pa tayo ng tanghali. Hopefully by 12, I was about to say 12 midnight. Hopefully by 12 nakauwi na tayo. Let's go. Alright, kita-kits tayo sa Gaspoholic. Let's go. Ay sir, may message pa lang ako eh. Napaaga ako sir eh, pasensya na. Gcash okay lang sir? Gcash okay lang? Oh, nag-prepare lang din kasi ako dito just in case na cash yung ano niya. Gusto mo buksan? Oh sir, pwede naman. Yan. Ang functionality nito sir, technically parang may auto flip na rin siya. Wala siyang auto flip. Ano siya? In essence parang pwede ka na rin mag-downshift. Pwede. Oo. Kasi kung kailangan mo nga lang na siyang konting throttle, konting gas. Oo. Para ano siya mag-downshift. Para mag-downshift, parang may rev matching ka pa rin na Rev gagawin. matching. Oo. Nandiyan naman ang lahat. Pwede naman. Alam na naman nila kung paano to eh, no, sir? Alam naman nila yan. Nagkakabit sila ng pero nakaraan kasi sa 450 NT yung ano nun. Pero sa tingin ko, alam na rin yan dahil almost same naman nilang ano. Oo. Pero this one, specific talaga to para kay 450 NK. Magkaiba sila nung kay MT. Ano, sa karaniwan, ito na naman ang binabago yung ano. So, magkakaiba kasi ng length yan. Oo. So, kaya yun yung binabago ng ano, suppliers. Alright, so ayun na, Gaspoholic. Ayan siya. Ito yung landmark, Botica de Padua. Tapos nandito sila sir. Tayo'y aalis na. Yeah.
Punta tayo ngayon ng Reborn para magpa-install. Sir, thank you po. Thank you po. Take the next ride after Morley Store onto Ivanabasha. Ay, ito na kalaban, araw. In 300 meters, sharp left onto Dr. 88th Avenue, Paranac, Sikat Road. Hindi tayo nakapagpalit ng smoke lens. May steering damper na pala eh. Yee! Next na natin yon. For safety rin yon mga brother. Dr. Arcadia Santos. Okay. Medyo malapit na tayo. Destination is on the left. Reborn po, Reborn. Okay, salamat po. Okay, nandito na tayo. 40 Motor House. Reborn Motor House, 40 Afghanistan Street. So we're here. Masyado lang tayo maaga. Alas 8 pa bukas nila. Alright, tayo na lang natin. Ayun o, so nandito tayo sa Reborn Motor Shop. And then ito yung ginawa nating quick shifter 450 NK kay Gaspoholic. Buksan natin. Yun o. Ayan. Quick shifter. Ayan siya. Alright. Install natin. Ayan. Diyan na tayo. Right, pakita ko sa inyo mamaya. Ayun o, grabe, lobat na tayo. Anyway, pauwi na tayo. Galing tayo ng Gaspoholic. Pinick up natin yung ating quick shifter. And then after nun, we went straight kay Reborn para magpa-install. Sinasabay na rin natin yung busina. So far so good. Ang smooth ng shifting, nakakatuwa. Ay. And then before anything else, I just had share ko lang, I just had a life-changing experience. So there's this Highway 26 for 3 kilometers. there's this barbecue shop or store na matagal nang binabanggit sa akin ni Mrs.
Kaya di ko alam kung anong unahin ko. Quick shifter. Ay, sarap. Ay, nako. Napakasaya. Ang smooth ng shifting. Big shifter for the win. Alright. Ay. Anyway, yun nga. Barbecue. Matagal na sinasabi sa akin ni Mrs. yun. Favorite daw nila. And then finally today, pinuntahan ko na siya dito sa Parañaque. Name is Barriatos. Barriatos. Okay? And god damn, sobrang sarap nga. Grabe. Alam mo yung niluluto pa lang. Legit. This is the first time. Yun lang ang nag-iisang barbecue na niluluto pa lang. Tangina, grabe na yung amoy. Napakasarap ng amoy. It's not the typical barbecue. Promise. Meters, take the exit towards Sobrang sarap niya. Tapos sabi ni Mrs., tikman ko daw habang mainit. And I did. Grabe. Life changing. Sobrang sarap. Tingin ko babalik-balikan ko rin yung barbecue na yan. Sarap. take the exit towards Sucat. Anyway, na-share ko lang naman. Ayun, so balik tayo dito. Quick shifting. Grabe. Tama, oh. Sarap. Big shifter, baby. Saya ko, ah. Hey. Siyempre, nakalimutan ko na naman mag-outro, diba? So, anyway, maraming salamat. Thanks for watching, mga kap. We'll continue using this, of course, and I'll give you more feedback on how the quick shifter works. So far, so good. Again, maraming salamat. Thanks for watching. Babush!